Ako po si Father Dennis, paring Densyo sa social media. Tara, magkwentuhan tayo. Pagkatapos ng Santa Misa, may oras pa. Tara, maglinis po tayo dito. Kitchenette ang tawag namin dito sa lugar. Kusina, kumbaga. Dito ang aming kusina para mas madali kami magluto, lalong-lalo na kapag mayroong mga bisita. Mas maayos, mas malinis, mas maluwang, at syempre, mas mahangin. Tipid na rin sa kuryente. Di na kailangan ang electric pan. Ayan, ang linis na. Maraming salamat Ate Arlene, pati na rin kay Vince. Pagkatapos maglinis, ayan si Vince. Ang sipag. Wow. Nag-e-exercise pa. Ang bilis niya. Amazing! Habang naghahanda para sa misa ng hapon, aba, may nakita ako. Sports fest ng mga kaibigan natin sa LGU. O diba? Ang galing nila. Congratulations po sa Red Team, ang champion sa basketball nila. Pagkatapos ng basketball, novena muna. Pagkatapos ng novena ay ang Santa Misa. Pagkatapos ng misa, naimbitahan tayo para bumisita sa isa mga kapatid po natin na mayroong karamdaman para ibigay sa kanya ang sakramento ng Santa Lana. Paalala parati sa ating lahat, wag na wag po natin kakalimutan na magtulungan papunta sa kabanalan. Thank you po!